theresesohere. It's the start of another month and we're back here with our monthly favorites. This September, I think all the things in our list are very practical. So let's start. The first 3 things on our list are things that you can find in the ref. So let's start with this one. It's almond milk. Not really the brand so good. I think there are so much brands out there that are better, but I like almond milk in general in my coffee. And not for drinking it alone kasi I really don't like the taste of almond milk pag siya lang. Pero pag minix mo siya sa coffee, parang it elevates your coffee. So, I really love almond milk. There, the next one in our list is something that I've been drinking at night. For morning, I drink coffee. And for night, I drink tea, citron tea. There. It's Korean citron tea, and what I like about this one is that tipid siya kasi you only get 2 tablespoons of this one or less. It depends on your preference, but for me, I do 2 tablespoons and then hot water, and that's it. If you have watched my Korean grocery video, makikita niya na may binili akong ganito sa Let's Be. So, there. And off with this one, let's move on to the third one that you can find in your kitchen. This one, it's Chocnut Spread. Super sarap, guys. I actually bought the How and Chocnut Spread from Shopee, and then now I'm selling the Chocnut Spread here in Pampanga. Yung How Spread kasi I don't really like it kasi it's very sweet. Ako yung taong gusto talaga yung mga matatamis, pero yung How Spread parang super tamis. Ibig sabihin super duper tamis niya kasi sweet person na din ako. Ay, sweet person ako. So, ayun, itong Chocnut Spread, super sarap, guys, kasi isipin niyo yung chocolate na minelt talaga siya. So, ganun na ganun yung lasa niya. And ang funny kasi hindi na namin talaga siya nilalagay sa bread. Minsan, kuha lang ng isang spoon and then ganun na. Guys, pag stress kayo, alam niyo na anong need nyo. Itong Chocnut Spread. Yan. The next 3 ulit in our list are things na nahanap nyo din sa grocery. So, I really am a tita now. Wala na masyadong unnecessary things. So, eto yung 4th sa list natin. It's the Ottogi High 5. There. I really love it kasi manipis siya, guys. Although 20 ml lang yata to. Oo, 20 ml lang siya. Pero I think I can open this and refill it pa. Maganda siya kasi you can put it in your bag, in your pocket. Lalo na ngayon na people tend to just bring what they can bring in their pockets dahil madami pang di-disinfect if you're gonna bring a bag, ganun. So, eto, super ganda. Malalagay talaga sa pocket. Binigyan ko nga lahat ng family members namin para like yung dad ko, hindi naman nagbabag yung dad ko. So, nilalagay niya to sa pocket niya. And super gaan, guys. Wala man. Guys, ang nipis, pwede mo pa nga yatang lagay sa wallet ko. So, there. Ottogi High 5. And, guys, ang bango nung ano niya. Amoy alcohol pa rin, pero hindi yung super bagsik na alcohol. So, I really love it. 70% alcohol siya. May vitamin E, aloe vera, and chamomile extract. May neroli essential oil din siya, kaya siya mabango. So, ayun. Ito yung 4th thing in our list. The 5th thing in our list is this one, guys. Nag-switch ako to this, yung Oral-B Gum and Enamel Repair. Oral-B Gum and Enamel Repair na toothpaste. Kasi, guys, medyo mga 2 weeks. Oo, last 2 weeks of September na maga ang aking mukha. As in, parang ako may bubble gum sa mouth na malaki. So, yun talaga, guys. Namaga yung mukha ko dahil yung braces ko, super tagal na niya. Ever since grade 6 ako. So, that's like 11 years ago. Although, ngayon nakapunta na ako sa dentist, I'm still in my antibiotics dahil namamaga pa rin yung sa teeth ko. So, I didn't switch back to my old toothpaste. Dito lang sa Oral-B kasi mas na wala yung sakit nung nag-Oral-B ako. So, ito. It really saved me this September. Although, guys, it will not save your wallet kasi ang mahal niya. Medyo pricey siya compared to other toothpaste. So, para sa ngipin. So, ito yung 6 things sa list natin. It's the Sunsilk Sakura and Raspberry Radiance na shampoo. I'm really not picky with my shampoo except nung time na nag-fall off yung hair ko dahil sa stress. So, medyo ngayon picky ako sa shampoo ko. And I really don't like talaga trying out things na mabango. Kasi ever since I was young, all things na mabango, na may scent,
nagkaka-allergies ako. So, hindi talaga ako nag-lotion na may scent, hindi ako pwedeng magpolvo. Ang daming bawal sa akin. So, kahit sa shampoo, although hindi ako picky kung anong brand, ganon, picky ako dun sa smell. Pag super tapang nung scent niya, ayoko talagang gamitin kasi baka okay nga siya sa hair ko pero mag-allergies naman ako everywhere. So, medyo hindi ko talaga to gustong i-try nung una. Pero ngayong trinay ko na siya, super bango niya guys. Super bango niya and refreshing. And so far, wala siyang epekto sa skin ko kahit na mabango siya. So, I really love this one. And pinadala to sa akin actually nung una. And now, meron pa akong extra na pinurchase dito. Meron pa dito. Meron pang iba doon. And yun guys, nung pinadala to sa amin, may kasama siyang payong. Nakita niyo yata yun sa... Oo, nag-post ako sa Instagram about that. And may kasama siyang ito. Ang cute to. Kamukha siya ng bottle. Quick quick hair tutorial. Kasi gustong-gusto ko talagang gumagamit ng scarf lately dahil limit tayo ng accessories. Dun tayo sa nalalagyan natin. As to what I said previous months ago, nung gumawa din ako ng monthly favorites at nagsama ako ng scarf. Gustong-gusto ko nilalagay yung scarf. Ginagawa siyang headband. Tapos, i-ribbon nyo na lang siya para maganda siya. Okay din siyang pag halimbawa, mag-braid kayo ng hair. Isama nyo siya sa braid para may design yung braids nyo. So, ang dami kayong magagawa sa scarf nyo and sa hair nyo dahil nga naka-mask tayo and everything. Accessorize your hair or what can be seen with things na nalalabhan nyo. So, like this one, scarf. Ito din mga scarf, nilalagay ko din sila sa bags ko. As in, tali ko ganon. Para lang may accessories yung bag mo. Pero, lately kasi hindi din ako masyado nagpa-bag kasi nga, nililimit natin yung dadalhin natin pag lumalabas tayo, diba? Yung next 3 items naman sa list natin are fashion items. And these fashion items are things na gift ko sa sarili ko kasi September 9 yung birthday ko. Nag-birthday ako, so I decided na okay, mag-gift ka naman sa sarili mo. Although I know na hindi magandang bumili ng clothes ngayon kasi wala naman occasion. So, ba't ka bibili ng clothes, diba? Parang sabi ko lang sa sarili ko, reward yourself. It's been how many months and you haven't shopped anything. So, eto na. Bumili tayo ng MSGM shirts. I really love MSGM shirts kasi, guys, although mahal yung mga MSGM shirts than usual shirts, pwede ka naman bumili ng plain shirt lang, diba? Sa ibang brand. Pero gusto ko kasi sa MSGM is yung tela. Super duper press ko ng tela and ang lambot. Parang gusto mo nilang matulog, ganun. So, ayan lang siya. Super plain niya. Nakalagay lang MSGM. And sa back niya, meron palang 19. Hindi ko alam to. Ayoko kasing may print sa likod. Pero wala. Hindi natin nakita sa picture. So, ayan. I think this shirt belongs to the 2019 collection. Kaya siya 19. Okay na yan. Para feeling nila 19 years old pa rin ako. And the next items are this one. Pants from Pomelo. I really love the pants from Pomelo. May dalawa akong dinala dito kasi itong tela nito, guys, ang ganda talaga. Ang lambot. Tapos, ang press ko niya, guys. And very ko usually sa mga pants na ganito is halatang-halata yung underwear mo. And dito, hindi, guys. Kaya gustong-gusto ko siya. Hindi halata yung underwear mo. Kahit printed pa yan, kahit kulay red pa yan. So, I really love this one. And this one, medyo mas makapal yung tela niya. Pero, malambot pa rin. I really love this kind of tela kasi, guys, madali silang ipack when you're going or traveling. And I know, hindi tayo makaka-travel ngayon. Pero, madali pa rin silang i-keep sa closet nyo. So, mas okay to kasi dun sa mga bulky jeans, gano'n. Mas gusto ko talaga yung mga malambot yung tela para pwede mong i-fold or anything. So, there. The third fashion item that we have here is something that I got from Fash.on PH, an Instagram shop here in Pampanga. But I think they also ship nationwide. So, no worries kung may nakita kayo sa Instagram nila na gusto nyo. But here in Pampanga, kaya nila mag same day delivery. So, there. Ganda, guys. Gusto ko kasi yung ganyan, yung madami siyang bag. Although maliit lang to, kasya lang talaga dito cellphone ko and money. Pero mas gusto ko to dahil ngayon nga mas nililimit ko yung dala-dala ko. So, yan. I really love this dahil gusto ko ng Prada multi-pochet. Kahit siguro malaos na yung multi-pochet ng Prada pag nakaipon na ako. Parang hindi ko pa rin let go na gusto ko siya. So, ito muna ngayon. Pero
sooner or later, please po. So, eto na. Ito ang 9th thing sa list natin. And yung 10th thing sa list natin is something that I've been sharing every month. Every month, meron tayong isa sa list natin na shows, Korean shows to watch. Dahil nga na naka-quarantine pa rin tayo hanggang ngayon, di ba guys? So, yun, we still need shows that would help us distress and everything, or if bored tayo, ganun. Ngayon, yung i-share kong show na pinapanood ko is Record the Feud sa Netflix. As of now, episode 8 pa lang yung Record the Feud, and it's an ongoing drama. But I started watching it kasi I think it's more practical to wait for something. Yung every Mondays and Tuesdays kasi itong Record the Feud. And pinag-isipan ko to na if hihintayin ko pa siya na matapos, magsasayang ko ng ilang araw para tapusin siya pag lumabas na lahat ng episode. At least now na hindi pa lumalabas, although nakakabitin talaga guys. Maganda na every week 2 hours lang sinispend ko on this drama. Not like magsasayang ko ng ilang araw para lang matapos yung isang drama. So, yun. I think mas practical. Pero parehas lang din. Mapapanood ko pa rin naman siya. Pero, yun. One thing din, what pinanood ko na siya kahit hindi pa rin siya tapos is ang ganda kasi nung drama. Nung nakita ko pa lang yung trailer niya, parang, shucks, hindi na ako makakapaghintay. Umpisahan ko na to. Kasi guys, yung Record of Youth, lahat ng shooting places, yun yung mga places na lagi kong pinupuntahan pag nasa Korea ako. Lalo na yung mga first episodes, yung puro DDP, puro sila nasa Dongdaemun Design Plaza, puro sila nasa Hongdae. So, those are the places that I really wanna go back and forth every time. So, I really miss Korea. Super talaga. And yung dalawa pang shows na gusto kong i-share sa inyo is 2 reality shows from different K-pop groups. Yung isa, NCT Live ng NCT. And yung isa, yung Mtopia ng Super M. Pero, nag-start pa lang yung Mtopia. It's just that, natuwa lang talaga ako sa kanila. I'm really there for Baekhyun noong una. And now, I love Taeyong. I love Ten. I love Mark. I love Kai. I love Taemin. I love everyone. So, ayan na. Mtopia tsaka NCT Live. Actually, yung sa NCT Live, yung pinapanood ko lang ngayon, yung sa NCT Dream, yung umalis sila. Oh my gosh, I don't know the name. Pero kasi kaka-start ko lang. And, yun, I really love NCT Dream now. Kasi ang cute-cute nila. So, yun na. Stop na. Madami na tayo masyadong sinabi about Korean. So, those are the 3 things that I can share to you guys na panoorin nyo if you have your time. So, Record of Youth, NCT Live, and Mtopia. So, that's the shows that really made me happy this September. So, that's it guys. Those are the 10 things in my September favorites list. Super duper love ko lahat ng shinare ko. And I hope magustuhan nyo din if ma-decide yung gayahin ako. Pero, yun. I hope you enjoyed this video. And I hope to see you in my next videos. Don't forget to like, subscribe, and hit that bell button. Thank you so much for watching. Bye, guys!